Tabaray? Tay? Ha? Wala ba? Dapat testing mo man kulay. Okay, okay. Okay. Subukan mo nga, ikaw. Para alam mo kung anong pagkakaiba nung stock tsaka yung bago. Oo, sige. Okay to. That's 6 sprocket. Subukan mo ha. Laki lang. Laba-laba itutan. Masyut ni Mon. Ang bulis ang tanong. Kanto ba po? Kabagabi ito tinisigar ng korta mo. Masila. 175 kasi. Sira korta. Ito ang mambigso. Ayun mo. Oh. Manlikot na manlikot. Ano? Gawo. Gawo. Diyan mo na mararamdaman yung tipid niya. Diyan mo na mararamdaman. Tingnan natin yung ano niya, kung naka-adjust. Balik mo dun ulit. May dalawang ka dyan ko.
Ini boleh. Mana tuh? Tabaray. Tay, ha? Wala ba? Dapat testing mo man kumay. Okay, okay. Okay. Subukan mo nga, ikaw. Para alam mo kung anong pagkakaiba nung stock tsaka yung bago. Oo, sige. Oo, sige. Ta. Masyok na. Masyok. Oh, tingnan mo, tingnan mo. Dar 6 sprocket. Oh, okay. Subukan mo ya. Ha? Subukan mo lang? Ano lang? Yung ano lang, dating ang sprocket. Laki lang. Laba-labay tutan. Masyok ni Mon. Ang gulo sa tanong. Kanto ba po? Kapag bitin siya ng korto mo. Mas sila. 155 kasi. Ang hirap po ito. Ikaw ang bigso. Ano mo? Oh. Manlikot na manlikot. Bakit ito? Ito niya. Magagalit ka sa supreto talaga itong tagi. Hindi mo ni. Ano mo ang katisiran mo? Ano? Gawo. Gawo. Diyan mo na mararamdaman yung tipid niya. Diyan mo na mararamdaman. Tingnan natin yung ano niya. Kung naka-adjust. Balik mo dun ulit.